for today, tatry nating lutuin, saka titikman ko din tong Yopokki na cheese rice cake. So, Korean product siya, tapos nabili siya sa Landers. So, ang price niya is, lalagay ko na lang yan sa batatas. So, ito yatang 2 dyan, for, parang good for 2 yata. Yan, kasi Korean, hindi ko naman naiintindihan. So, dalawang flavors ang meron siya. Itong cheese na Tteokbokki, di ko alam anong pronunciation. Tapos yung isa, sweet and spicy. So, ito munang cheese ang kinuha ko. Pagka okay yung lasa, saka ko na itatry yung spicy. So, lagi ko kasi nakikitang kumakain ng ganito yung mga Korean vlogger. So, na-curious ako kung ano ba yung lasa ng ganito. Kasi hindi pa ako nakakatikim ng. So, ngayon, lulutuin natin siya. First, buksan muna natin yung package para makita natin kung ano yung mga included niya sa loob. So, yan. Ito lang yung laman niya. So, may tray pa siya. Tapos, ito na yung pinaka, rice cake niya. Yan lang siya kadami. Pero, lumalaki yata to pagka napakuluan. Yan. Tapos, dalawang cheese powder. So, ito, try na natin siyang lutuin. So, ang sabi, fill the pan with rice cake. Pati basta lahat na in sauce and water. So, 100 ml na water. So, lagyan natin yung water. Unahin ko na yung cheese powder para matunaw na natin dito sa water bago ko ilalagay yung rice cake. Parang yung amoy niya, ano siya, parang may pagka-pimiento yung amoy niya. Tapos meron siyang sa akin. Ayan, nalagay ko na yung rice cake. Amoy amoy glue stick. Ayan, amoy siya glue stick. So, lulutuin natin itong mga glue stick. Lalagyan natin sa cheese. Sabi niya, turn down the heat as soon as it's boiling na. Tapos cook until thick na daw yung sauce. So, haluin muna natin para dun sa mga natitirang buo. So, kumukulo na siya. Hinaan ko na din yung apoy. Siguro malapit na din itong patayin kasi ano na din thick na din yung kumapal na yung sauce niya. Hindi talaga siya pimiento. Halu-haluin lang natin para hindi siya dumikit doon sa dito sa kaldero. So, kumukulo na siya tapos makapal na din yung sauce niya, pwede natin siyang patay. Ang dami nang dumidikit dun sa pan, so parang daing sayang na sauce. Maganda siguro kung dito nyo na lang din direkta sa kainin. Or kung may tinapay kayo, siguro pwedeng sa parang sayang yung cheese sauce niya. Kaya masulit natin yung presyo ng binili natin. Okay. Ang bilis kumapal ang bilis ang kumapal nung sauce niya. Tapos sobrang makapit. So, ito na yung cheese tteokbokki natin.
ngayon, ito na. Medyo malamig-lamig na siya. Titikman ko na. Sarap! Yung una inisip ko para siyang yung mga mac and cheese na instant na binibenta, local brand. Hindi, harap siya. Hindi siya maalat. Sobrang cheesy. Yung sa rice cake, hindi ko alam kung ganito talaga yung consistency niya. Pero, siyempre, di ba rice cake, malagkit talaga. So, ganun yung consistency. Hopefully, hindi hilaw. Kasi pag tinagalan ko pa yung luto, baka sobrang matuyo na yung sauce. So, hopefully, hindi naman siguro hilaw to. Pero, ang sarap ng sauce niya. Pwede kang bumili ulit. So, yung, next na lang to try ko pag naka-visit ulit dun sa supermarket. Sorry, hinukain ko muna. Pag-visit ulit sa supermarket, tatry ko na lang din bumili ng sweet and spicy kasi itong cheese masarap siya. So, ayun, thank you for watching this video. So, kung mag-upload ulit ako mga bagong video, hopefully, manood ulit kayo ng mga videos ko and sana makapag-subscribe kayo at i-hit nyo na lang din yung notification bell para alam nyo pag nag-upload na ulit ako. Thank you for watching. Bye-bye! Mayroon akong pahabol. Habang tumatagal nung kinakain ko, hindi ko alam kung tama nga yung pagkaluto ko dito sa rice cake. Kasi medyo chewy nga siya. So, katagalan, masarap yung sauce. Ako katagalan, nunguya mo siya ganyan. Bus na yung lasa ng sauce. Naiiwan na lang yung rice cake sa bibig mo. Parang ngumunguya ng matigas na... Ano yung sabi ko na? Parang ngumunguya ng matigas na suman. Tapos wala ng lasa. Oh, ganun naman. Lasang rice cake siya. Kaso yun nga, pagka tumagal, ewan ko lang kung baka mamaya mali yung pagkaluto ko. Dapat siguro unahin na lang. Kasi ang nakalagay doon, pagsamasamahin na lahat eh. Siguro maganda, water muna. Tapos, i-boil mo. Para mas maluto siguro tong rice cake. Tapos, saka mo na siguro ilagay yung cheese. Hindi pa kasi ako nakakain talaga nung legit na rice cake, yung hindi instant kanila eh. Pero, worth the try naman. Yun lang.